10 taon ang ginugol ko sa abroad. Kaya labis kong kinasabikkan na muling masilayan ang bayan kong sinilangan. Sa Talavera, Nueva Ecija, marami na ring nabago sa baryong kinalakihan ko. Higit na itong maunlad kaysa dati. Marami na ring naglalakihang gusali ang pinaka-bayan. Naggagandahan na rin ang mga kabahayan na tila subdivision na sumakop sa dating palayan na lupa. Sa ancestral home ng aking mga magulang ang tungo ko. Lagi kong binibisita ito noon kahit nasa Manila pa ako. Wala ng taong naninirahan dito, bagamat maayos at alaga ng linis ng aking Tia Lisa na naninirahan sa katabi lamang nito. Agad akong sinalubong ni Tia Lisa pagkakita sa akin na bumaba sa sinasakyan kong kotse. Eha, kailan ka pa dumating ng Pilipinas? Bungad niya sa akin. 5 araw pa lamang ho mula ngayon, Tia. Ganon ba? Halika sa bahay, tuloy ka. Yaya niya sa akin. Iniabot ko ang dalang pasalubong kay Tia Lisa at tuwan-tuwa ito. Agad din niya akong ipinaghain ng pagkain at nadama ko ang hindi niya pagbabago. Pag-istima sa akin maging noong hindi pa ako nag-abroad sa Canada. Matandang dalaga si Tia Lisa at 2 pamangking dalaga ang tanging niyang kasama sa bahay. Retirado siyang guro ng elementarya sa aming bayan. Malaking tulong ang nagawa sa amin ng aming Tia Lisa. Mula kasi nang mamatay ang aming ina, sinuportahan niya kami ng aming pag-aaral. Dahil dito, hindi namin nakalimutan na magkapatid na tumanaw ng ganti sa kanya bilang utang na loob. Hapon na nang ipasya kong pasyalan ang bahay na aming kinalakihan. Bagamat may konti ng renovation, intact ang kabuuan nito. Ganoon din ang antigong gamit na naiwan ng aking yumaong ina. Sa pinakang basement ng bahay, nakita ko ang isang luma at may konting bingaw na tapayan. Kasama nito ang iba pang mga lumang abubot na naroroon, nakatambak sa sulok. Bakit ho? Naririto ang tapayan ni inay, tita. Usisa ko. Naka, gusto ko na nga sanang i-dispatcha yan. Bakit ho? Pinagkakatakutan kasi. Ano hong ibig niyong sabihin? Diyan daw nang gagaling ang naririnig nilang panaghoy at iyak ng isang babaeng nagmumulto. Nagmumulto? Naging palaisipan sa akin ang sinabing iyon ni Tia Lisa. May sentimental value sa akin ang tapayang iyon dahil pag-aari ito ni inay noon. Natatandaan ko pa noong 11 anyos pa lamang ako. At ang aking kapatid na si Divine ay 8 taon lamang. Madalas kaming utusan ni inay na sumigaw sa pinakabunganga ng tapayang iyon. Tinawag ko na malakas doon si Itay. Sinabi ko na umuwi na siya at hinihintay ni inay. Ang kapatid ko namang si Divine ay may hawak na sandok kung saan ito naman ang kanyang ipinangkakaway sa tapat ng bintana habang tinatawag ko si Itay sa tapayan. Weird ika nga, pero sampalataya iyon ni inay na maaaring marinig ni Itay ang aming tawag sa kanya. Makalipas ang ilang araw, nagugulat na lang kami dahil darating si Itay na may mga dalang pasalubong sa amin. Kung ikukumpara sa ngayon, ang tapayang iyon ang pinakang cellphone ni inay na parang maipahatid kay Itay ang kanyang communication. Palikero si Itay dahil driver. Madalas na bawat puntahang bayan na inaabot ng biyahe niya ay mayroon siyang babae. Ito ang bisyong hindi niya maiwasan. Malakas ang kaway ng tukso sa kanya. Kaya ilang beses na ring nanganib ang kanilang pagsasama ni inay. Naganap ito noong nasa high school ako. Hindi na umuwi si Itay at kahit balita walang natanggap si inay kung nasaan ito. Itinangis ni inay ang nangyari. Dala ng labis na lungkot at kabiguan, nagkasakit si inay at naratay sa banig ng karamdaman.
kahit anong tawag namin kay Itay at sa tapayan ay nawalan ng saysay. Hindi na talaga nagpakita si Itay. Lumubha ang sakit ni inay hanggang isang gabi. Nagisnan na lamang namin siya na wala ng buhay sa tabi ng tapayang iyon. Nakapasok ang bibig sa bunganga ng tapayan habang nakalungay-ngay. Kinuha ko ang tapayan at dinala sa Manila, kung saan naninirahan ang pamilya ko. Inilagay ko ito sa isang masinop na silid na walang gumagamit. Isa linggo mula nang iuwi ko ang tapayan, nakarinig na ako ng kakatuwang karanasan ng mga kasama ko sa bahay. Bakit takot na takot daw ang pinsan mo na matulog sa bakanting silid, Tet? Usisa ko sa misis ko. May nagmumulto daw doon. Nakakarinig daw siya ng panaghoy. Sa panahon bang ito, naniniwala pa rin siya sa multo? Guni-guni na lang siguro yon ng pinsan mo. Ewan ko sa kanya, pero tawasin mo man siya ay ayaw na niyang pumasok sa kwartong iyon. Naalala ko ang tapayang inilagay ko sa silid. Inisip kong baka totoo ang sinasabi ni Tia Lisa tungkol dito. Ipinasya kong obserbahan ng ilang gabi ang tapayan. Katunayan, sa kwartong kinaroroonan nito ako natutulog, pero wala akong napansin ditong kakatuwa o kakaiba. Guni-guni lang siguro ng pinsan mo ang multong sinasabi niya, Tet. Wala naman akong naririnig na anumang panaghoy sa kwartong iyon. Paliwanag ko sa misis ko. Subalit nitong nakaraang mga araw, hindi lang ang pinsan ni misis ang natatakot na pumasok sa silid. Maging si Tet at ang anak namin ay takot na rin. May multo nga sa silid na iyon, JR. Ako mismo ang nakarinig ng panaghoy ng isang babae. Oo nga, Daddy. Natatakot na rin akong pumasok doon. Segunda ng dalaga kong anak. Isang gabi ay pinasok ko ang tapayan sa kinaroroonan nitong silid. Pinagmasdan ko ito ng matagal. Sinariwa ko sa aking alaala ang sentimental value nito sa akin. Ewan kung bakit naisipan kong idikit sa aking tenga ang bunganga ng tapayan. Kinilabutan ako at pinanindigan ng balahibo. Sa naulinigan ko sa loob nito, hindi na ako nagdalawang isip na ibalik ko ang tapayan sa pinagmulan nito, ang lumang tahanan ng aking ina. Hindi naman nagtanong sa akin si Tia Lisa kung bakit. May tawag akong tinanggap noong buwang iyon. Si Tio Eric ang nakausap ko, kapatid ni Itay. Ibinalita niya sa akin ang aking ama na may sakit at nakaratay sa isang hospital sa Manila. Hiniling daw nitong bago mamatay ay makita man lang daw kami ng mga anak niya at para makahingi na rin ng tawad. Dahil ama ko, dinalo ko sa hospital ang kanyang kinaroroonan. Hindi mo ko pa ang iba naming kapatid na silipin si Itay. Kahit alam kong masama ang loob nila dito sa pag-abandon na nito kay inay at sa amin. Alam din naman namin na siya ang naging dahilan na maagang pagyao ni inay. Nagsisisi ako, mga anak ko. Patawarin ninyo ako sa naging pagkakamali ko at pagkukulang sa inyo. Lumuluhang pahayag niya sa amin. Kalimutan niyo na ho yun, nakaraan, Itay. Narito ho kami para kahit paano ay madamayan namin kayo. Tugon ko. Malaki ang itinanda at inihina ni Itay. Sa aking paningin, nalaman kong naging miserable rin ang buhay nito sa piling ng babaeng ipinalit niya kay inay. Sayang at hindi na ako makahingi ng tawad sa inay ninyo. Napakalaki ng nagawa kong kasalanan sa kanya. Paghihimutok niya habang patuloy na nangingilid ang luha sa mata. Gusto niyo ba talagang makahingi ng tawad kay inay? Bago man lang ako bawian ng buhay, anak. Bilang na ang araw na ilalagi ni Itay sa mundo. Mas makakabuti po sa pasyente
na iuwi na lamang ninyo at doon hantayin ang itinakda ng Diyos sa kanya. May pagsang-ayong wika ng doktora nang banggitin ko sa kanya ang aking plano na ilabas na lamang ng hospital si Itay. Sa silid na kinaroroonan ni Itay, ipinasok ko ang tapayan. Nang makita ito ay napangiti siya sa akin. Diyan ako tinatawag ng inay mo kapag matagal akong hindi umuwi. Sambit nito, saka sumilay ang isang ngiti. Isang linggo mula noon, binawian ng buhay si Itay. Nakita ko sa kanya ang anyo ng kapanatagan. May ngiti ring nakasilay sa kanyang labi nang mamatay. Sa burol ni Itay, narinig kong nagkwekwento ang nurse na kinuha namin para bantayan at mag-alaga kay Itay. Lumapit ako sa kanya at kinausap ko ng personal. Gusto kong malaman sa iyo kung ano ang naobserbahan mo kay Itay noong huling sandali niya. Bumabangon po siya sa gitna ng hating gabi at lumalapit kung saan naroroon ang tapayan. May sinasabi ba siya? Sabi niya, patawarin daw po siya sa mga kasalanang ginawa niya. Umiiyak siya habang nakatapat ang tenga sa tapayan. May tinatawag po siyang pangalan ng babae. Tinig ko po na Elaida. Uuwi na raw po siya kasama ang sinabi niyang Elaida. Sa narinig ko na sinabi ng nurse, nakahinga ako na maluwag. Wari ay inalis ang nakadagang mabigat sa aking dibdib. Alam ko na nagbunga ang paghingi ng tawad ni Itay sa aking ina, na si Elaida na tinutukoy ng nurse. Nang mailibing si Itay sa tabi ng puntod ni inay, muli kong kinuha ang tapayan sa aming probinsya at dinala sa Manila. Sa silid na pinaglagakan ko nito sa dating nilalagyan, naghintay ako ng bagong obserbasyon na maririnig ko sa aking mga kasambahay. Pero wala na akong nalaman na may natakot pa sa kanila. Tahimik na ang tapayan, ang panaghoy na nagmumula roon. Natapos na ang paghihintay ni inay, umuwi na si Itay para sila magkapiling. Kilala mo kung sino ang nagmumulto, JR? May pagkagulat na sinabi sa akin ni Tet. Nang sabihin ko sa kanya ang tungkol dito, sino? Si Elaida, ang aking ina.